Yan master ako makampay-kampay. Kaysa nilipad-lipad magaling yan mga master. Ganyan ang gawin nyo pag paano yung gawin katian. Tilihan nyo yung makulit. Tapos malikot sa ano. Para din sila makita ng alpas na layaw mga master. No? Yan ang master. Kung makampay siya master no. Kena si master mahinindot bar katian. Na sila makampay na sila. Ano nga isa mong tricks na karon ka na nga isa. Ako na nga yung put. Nahindot na siya master. Tuwan na pero mas mayo ito sa nagdahil. Kaya pangatig na master na nailaya master. Ang lupat na sila. Dali ride ro kita sila yung master. Masih ako pagdaya mga master katang master na. Pinili nyo na usla master. Mas maayo yun yung master ka ng halihok yun mga master kay. Kung kasi mong good master di pangatin mo nga tingong ka mga master. Para sa ako experience master, balak na sila master. Mas maayo yun ng mulihok niya butingong panag sa rinig na ilayaw master. Mamang yun mo kapahagit master sa mga layaw. Maliho pa yung mga pusi. Kasi siyempre mga master, dayo ba na sila? Dayo rin ba yata? Kaya, teriyo ka layaw. No? At tingog ka yung master, no? Lagi tingog mga master. Malalaki o. Ako lalaki. Kaya talikod. Dala na ito bang. Kung anak ko na si master, bailaki na sila mga master. Marunong master. Thanks for watching.